Lagi nilang sinasabi na economic provisions, pero yung economic na provisions na sinasabi nila, minor. Hindi naman importante. Hindi kumbinsido si Sen. Cynthia Villar sa isinusunong ngayong economic charter change sa Senado at Kamara. Anya, hindi naman ganoon kaimportante ang ipinapanukalang amyenda sa ilang provisyon ng sali. Medyo may tutol daw si Sen. Cynthia Villar sa Uh, ano, economic uh, revision, o no? ganyan-ganyan. Alam mo, hindi kayo natatakot lang siya mapasukan yung mga real estate. Ganyan, may, may, may mga naisip kasi yung iba natin, mga kababayan. Na kaya ayaw ng mga negosyante na buksan ng ating uh, economic uh, uh, para mag-business dito itong mga foreigner. Kasi may makakakompetensya na itong mga oligark natin sa Pilipinas. Di ba? Mga ring ganun. Pero, pakinggan po pa natin yung dahilan niya. Kasi, may ganun ano eh. May ganun, may ganun tayong nai, naririnig eh. diba? na, naririnig Di ba? eh, kaya naman ayaw nila yan. Kasi, siyempre, gusto nila sila-sila lang ang ano. Mag... kasi, ang ginag sa totoo lang ah, ang ginagawa naman talaga ng mga foreign company, nakikipartner sila sa mga local businessmen para po uh, sila ho'y magkaroon ng business ito. Kasi nga, hindi pa pwedeng pagmamayari ng, ng uh, totaling pagmamayari ng ibang banyaga, di ba? Kasi halimbawa, o oh, bakit nandito yung mga cook, nandito yung mga uh, iba pa, ay sorry, iba pa mga produkto. O oh, tama, cook nga. O, iba pa, kahit po yung mga, sabi na natin mga imported na products, paano sila nakakapasok dito? Halimbawa yung Coke na partner sa San Miguel. Oh, so gano'no ang siste. di ba? Even if American company, Japanese company like Toyota, ganyan-ganyan, nakikipartner 'ho sila sa mga Filipino uh, company. So iniisip tuloy ng iba kaya ayaw buksan yung ating uh, foreign direct investment. It's because baka masapawan kasi ibig sabihin niyan, eto mga foreign businesses, they can open their own business without partnering sa mga Pilipino businessmen. Actually, good talaga yun. Para sa akin, ha? Para sa akin, good yun. Pero, may punto rin naman si Senator Cynthia Villar sa mga susunod niyang statement. batas na may kinalaman sa ekonomiya, dinidinig ngayon ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang kanikanilang bersyon ng economic chacha na layong amyendahan ang mga probisyon sa saligang ng batas na may kinalaman sa public services, education at advertising. Para sa senadora, maaari namang idaan sa pagpasa ng mga batas ang mga kailangan para lumago ang ekonomiya ng bansa ang gusto umano ng mga negosyante mapabilis ang mga transaksyon sa pagtatayo ng negosyo sa Pilipinas at maresolba ang problema sa korupsyon. Ayan. Isa pa, isa, isa, yan. Yan talaga ako. Agree ako dyan kay Senator Sincha. Pakinggan na pala natin. If we want to improve our economy, we can just legislate what we need to improve. Kasi ito yung ng mga, mga businessman, actually ang problema nila is yung ease of doing business. At saka yung corruption, yun lang ang bawasan okay na tayo. Alam mo, agree ako doon. Agree ako doon sa sinabi ni Cynthia Villar na yun. Kasi hindi lang naman yan eh. Sana ako wag yung pigilan yung foreign direct investment ay ma-open uh, yung ating ekonomiya kasi sinasabi niya eh pwedeng namang simpleng uh, batas lang para mapadali hindi naman kailangan i-amend yung constitution. Actually, sana nga silipin talaga. Sana silipin talaga yung yung aspeto na 'yan na baka naman pwedeng buksan ang ekonomiya ng Pilipinas o foreign direct investment baguhin without touching the constitution. Sana may mag-aral niyan. Sana may maglabas niyan na argumento. Kasi alam nyo, Senator Villar, if that is your logic and your argument, i, -i -ipa research mo sa mga ano, sa mga sa mga lawyers nyo. Anyway, may mga tauhan naman kayo. Then gusto nyo, ilabas nyo dito. Wala, walang problema for free. Labas natin dito. 'Di ba? Yung argument nyo na pwede naman palang baguhin without changing the constitution. Okay ako doon. 'Di ba? Kasi kung yun lang palang purpose natin, as long as pwede na silang pumasok dito without intervention o without partnering sa mga Filipinos. yon Second point, tama naman yung sinabi niya, ang dapat talagang solusyonan pa ng gobyerno ay yung korupsyon. Kasi alam nyo, until now, yung ginawa ni Pangulong Duterte yung dapat seven days lang sa table, walang problema yon Nagawa yun eh nung panahon ni Pangulong Duterte. And, ewan ko lang kung nagpapatuloy ngayon ha. Pero nagawa ni Pangulong Duterte yon Kasi it's executive branch. The problem is LGU. Yan ang problema. Sa LGU ang matinding corruption Maniwala ko kayo sa hindi. Yung mga SEC, mga DTI. Nung panaw ni Pangulong Duterte, bumilis yun eh. Ako, ano ako doon? may mga pinasok akong negosyo na mabilis. Talagang, kaya ako nga ginawa yung time na yun nung panahon ni Pangulong Duterte kasi sabi, seven days lang. Pag hindi lumabas ng seven days yan, may inaantay na kayong uh, hocus-pocus dyan. Oh. So, at aktibo nun. Natandaan ninyo, uh, aktibo nun si uh, Greco Belica at saka yung kapatid niya na doon sa red tape, di ba? Yung uh, anti-red tape na commission aktibo yung mga brelika nun. Kaya talagang ang gandang magpasok sa executive branch. The problem doon sa mga local government na hindi hawak ni PRRD. Tandaan nyo, separate ang local government. Kaya nga meron local government code eh. Meron niya sariling batas. Kaya nga nung panahon ni Pangulong Duterte, di ba, hirap na hirap. Kasi may mga gusto si Pangulong Duterte, minsan nakakabangga niya yung mga local government. Di ba? Ganun ang katotohanan hindi niya pa pwedeng anuhin yun eh. Uh, i, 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 ano yun? Pagka merong delay na ginawa ng ang local government, mahihirapan at mahihirapan. The only thing that the, the, executive branch through DILG can do is sampahan lang ng kaso. That's it. Pero hindi pwedeng tanggalin, hindi pwedeng... Pwede ba tanggalin ng mayor? <laughs> hindi eh. ba? Diba? So, yan, sabi, kahit sa Manila bumilis during the time of your may, yun na nga, yun na ang ano dyan, local government. Unless there is a law. Kaya tama si Cynthia Villar dito eh. Unless there is a law that says kailangan ganito, kabilis. Kailangan in three days. Tapos, pag-apply, in three days dapat lumabas ang business permit. Kasi ang dami kong alam, ng mga bars na nagre-reklamo dahil ang bagal ng business permit nila lumabas. Pero sabi nila, pag magbibigay ka ng 100,000, mabilis yan. Wala pa sa as alas 4. Ngayon, wala nang ganyan. I mean, wala, wala nang ano ngayon yung, yung pwede mong uh, gawin sa legal na paraan para mabilis. Hindi. Pera-pera na talaga ngayon. Hmm. DILG at may hawak si LGU. Yes, kakabanggit ko lang po. DILG niya is only supervision. Hindi ho sila above the LGU. Tandaan niyo ho yan, ha? Nalaman ko din ho yan through a USEC na nakausap ko dati. Alam mo ba na ang DILG, ang, that the only thing that DILG can do is magsampa ng kaso? That's it. Pag may nakita silang tiwaling, ano, sasampan lang na nilang kaso. Pero they do not have power over local government. Meaning, kung sa treasurer nila, kung sa uh, sa business permit uh, division ng LGU nagloko, hindi nila pwedeng tanggalin 'yun. Ang pwede lang nilang gawin kasuhan 'yun. That's it. Eh pagkakinasuhan mo, ano mangyari do sa business permit mo? Lalo kaabot ng sham-sham. Tama mali. At lalong-lalo na, pag pinotektahan pa yan, syempre, sa tingin ninyo, pinatatagal ng uh, business permit division yan without the consent of the mayor? What do you mean by consent of the mayor? Eh, alam mo na, merong pangkampanya. Brother, pangkampanya. Oh. Diba? Yun ang katotohanan dyan. Kaya, Tama si, Sincha, si Senator Sincha Villar dito. Pass ay law na talagang mananagot pag hindi na pabilis yung mga permit-permit uh, na hinihingi sa local government. Yan ang tama. Sana gawin. Eh kung puro sat, -sat lang, wala na, magkape na lang tayo. Ay gano'n. Bawasan, okay na tayo. Si Senator Amy Marcos naman may agam-agam din sa economic cha, cha Yan, sabi nito isa, Ferrari pwede na. Oh. Mantakin mo, bigyan mo lang ng Ferrari yung mayor. Ikaw na ang siga sa City Hall. Pwede mo nang utusan ng lahat ng tauhan doon. Hoy! Ferrari binigay ko dito. Gusto mo nang uh, matanggal sa trabaho? Business permit ko, kailangan ilabas mo na isang oras. Ha? Yung business permit ko sa STL, yung location, ha? pag di mo nila basta isang oras yan. Bawiin ko yung perari kay Mayor. Tapos sasabihin ko dahil sa'yo. Ay, ikaw naman, ay talagang hindi ka magkaong dagaga. Ang hirap Mayor, binigyan ng perari. Ano nakakita ng ganun? Dinaig pa yung mga scammer na networking, ha? Yung mga scammer na networking, ha? Ang Ford Mustang lang ang binibigay. <laughs> Kaman walang pinangalanan, tingin ng presidential Sister, hindi talaga economic provisions ang planong amyendahan kundi mga provision na may kinalaman sa politika. Mm. Eh ako naman, 'yan na 'yung duda natin na hindi naman economic amendments ang pakay, kundi political. Eh di buksan na 'yung pag-uusapan. Kung talaga 'yon ang uh, ang gusto, eh di uh, magpaka na. Ah sister. Ngayon pa lang. Alam mo, tawa ng tawa si Robin nung nag-joke ako sa kanya. <laughs> Kasi, ikwentuhan kami about the scene <laughs> May humirit, may kasama kami isang humirit. Sabi, sabi mo kay ano, kay sabi ko no. Ano mo sabi mo kay Senator Imee? <laughs> Kasi, di ba? Sa tingin mo ba pagka tumakbong national, yung parang walang karisma eh. Sabi. <laughs> sabi ko, wala talagang karisma yun. Sabi kasi niya, parang nakasimangot. Hindi nakasimangot yun. Ang problema nga doon, hindi nga gumagalaw. Kaya <laughs> hindi mo alam kung nakangiti o nakasimangot. Tawa na tao si Robin, napaturo sa akin. Oo talaga. Ito <laughs> eh, totoo naman eh. O, ano ba, nakasimangot ba ito? Nakangiti. now pag usapan na 'yan kinumustrin din ito. <laughs> direk dari liap joke lang ha baka magagalit ka na naman hindi totoo naman 'di ba eh kayo kayo magsabi A ano ba nakasimangot ba siya o ano hindi mo alam 'di ba ayun oh, at least 'di alam mo malaking benefit 'yan para at least kasi halimbawa yung photo shoot. Nag photo shoot sila eh sa sa Malacañang eh Namit niya yung kapatid niya at saka nandoon din si Tamba. Oh, at least nung nagkasalubong sila ni Tamba, hindi alam ko nagtataray siya o naka-smile. Sabi ni Tamba, eh ganoon pa naman umiti si Tamba. Ano kaya? Ano kaya? Ano kaya yung reaction nito? Nung nakita ko. Parang walang reaction eh, poker face. nako. Puro kayo kalokohan talaga. Ang pagtatakda ng deadline, gayong marami pa ay kailangan pag-usapan sa panukala. Gaya na lamang ng issue kung magkasama o magkahiwalay na boboto ang Senado at Kamara. Maging ang swestyong dapat magharap-harap sa isang debate ang mga senador at kongresista. Target ng Kamara na ipasa ang kanilang bersyon ng economic chacha na resolution of both houses so RBH number 7 bago ang session break sa Marso habang plano namang talakayin ng Senado sa Februaryo ang RBH number 6 bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yung pag-aamyenda ng economic provision, eh narinig naman natin iba-iba naman samut sari naman yung opinion may yes may no uh, kaya maraming pag-uusapan hindi siya automatic kaya Nagtataka ako, bakit may deadly deadline? Yun, buti na lang ginanun niya para tos nalaman na nagalit siya. <laughs> Hindi. Diyan sa ano na yan, at least nalaman natin na frustrated na siya. Bakit may taning? <laughs> may target. Oo nga, parang mahal na araw or else. Bakit? <laughs> Ganun. Okay lang, ipampago tayo sa cruise. Sa susunod na linggo, isasagawa na ng subcommittee sa Senado ang ikaapat na pagdinig sa panukalang economic chacha kung saan itutuloy ang diskusyon sa panukalang payagan ang 100% foreign ownership sa mga kolehiyo at iba pang higher education institutions sa bansa. Harleen Delgado. Harleen! Harleen Delgado, hindi ka nga mag-usap nga tayo. Talagang di ba kasi alam niyo yung para social na ng ano, H, yung first uh, name. Ano, di, di, uso yan. Yung kaysa na uh, Ana, Hana. Oh, kaysa na Arlene, Harlene. Di diba? oh, si Har Harleen Delgado. Yan ba talagang pangalan mo, Harlene? Hindi Arlene. Pero okay, mas maganda yan. Kaysa naman sa Arlene. Kasi yung Arlene, ako, yan yung mga assuming eh.